Hello! Meron ako ituturo ngayon sa inyo ng isang paying app. Ito yung tinatawag na Dropz.xyz. So, ito siya. So, first, kailangan nyong mag-login or gumawa kayo ng sarili nyong account. Pwede nyo gamitin yung referral link ko para meron din kayong share sa mga earnings. Okay, let's say kung meron na kayong app, input nyo lang yung details nyo. So, click itong captcha. Sundan nyo lang siya. Diamond siya. Click nyo lang lahat ng diamond. Tapos sign in. Successful. Ganyan siya. So, paano nga ba gamitin to? So, dito makikita nyo yung nakalagin yung account nyo. Tapos ito yung pinaka dashboard nyo. Ito sa akin, yung drops ko naka 2,400 pending drops na ako. Ibig sabihin yan yung mga na-click mo na drops, na-earn mo na siya. Ito namang nasa baba, ito yung mga paid drops, yung mga binayaran niya sa'yo. Ang maximum payout is 300. At least 300 yung drops bago kayo makapag-payout. So, paano nga ba laruin to? Ito, visit website. Pag-click nyo yan, lalabas to. May captcha din siya minsan. So, kailangan siyang click ito para patunayan na kayo ay human. So, gayahin nyo lang kung ano yung naka-highlight. PNG. Enter. Payment. Spaces. D.00669 at APP. Okay na siya. So, click nyo yung submit. Then, click nyo to. Itong play button na to. Pagka-click nyo yan, ito nyo makikita. Nagka-countdown siya ng 5 seconds. Antayin nyo matapos yung 5 seconds bago nyo i-close yung tab. Ito na siya. Pag ni-refresh mo yan, magbabago na siya. Papasok na yung na-drops mo, which is yung 150. I-refresh mo siya, magbabago siya. So, nagbago na siya. 2,550 na siya. Nadagdag na yung 150. So, ganun lang siya. Click lang ng click. Antayin mong 5 seconds bago mo siya i-close. Yan. Mag-add na naman siya. Yan. Itong caption, hindi gumagana siya ngayon. Parang naka-maintenance siya. Naka-maintenance siya. Ito lalabas dito. Meron dyan. Hindi siya. Naka-maintenance siya. So, dito na lang muna tayo sa view website. Tsaka mas malaki yung drops pag sa view website. Reading siya. 3, 2, 1. Tsaka nyo siya i-close. So, paano nga ba mapupunta to sa paano nyo ba siya mapipay or mawi-withdraw? Ito yung withdrawal. Pero make sure na meron kayong XRP account. Saan nyo makukuha yung XRP account? Kung meron kayong coins.ph, meron doon. So, halimbawa sa akin. So, yun na siya. Para makapag-withdraw kayo doon sa drops, kailangan nyo ng XRP. Ito siya. So, click nyo yung XRP. Tapos, ito i-click nyo. Wallet address. Yan. Click nyo. Tapos, show my XRP address. Ito siya. I-hide ko na lang muna to kasi confidential siya.
So, itong nandito, kakopy nyo, copy, tapos punta kayo sa Dropz, dito, change, dito nyo ilalagay. Dito siya ilalagay. Bawa, yan. Next nyo siya, ito hinahanap niya yung destination tag you put. Please double check the destination tag you put. Ang destination tag ay ito naman. Ito. Click nyo lang to. Tapos balik kayo doon. Paste. Tapos i-next nyo lang siya. Sa akin kasi ayokong gamit. Ayokong change kasi automatic na siya nando doon. Or nagamit ko na siya. So halimbawa ganun siya. Pag successful na siya, i-click nyo na yung withdrawal. By the way, ang withdrawal niya is every 5 minutes. Every 5 minutes yung pag-withdraw. Make sure na meron kayong Dropz available balance. So, click natin example yung withdraw. Nalabas siya, yan. Email confirmation was sent. Please check your email inbox. Okay. So, punta tayo sa email na ginamit nyo or email address na ginamit nyo dito. Kasi doon nila isa-send yung link para ma-verified na kayo yun siya. Kayo yun. Okay. So, pupunta muna ako sa Gmail ko. So, ito na siya yung Dropz. Click nyo siya, tapos ito yung link para ma-confirm yung payment sa inyo. So, click nyo siya. Nalabas to. Yan, I am a human. Tapos click nyo lang to. Yung kung ano yung nakalagay dito. Please click each image containing an airplane. Airplane, airplane, airplane. Next. Yung airplane. Ito. Airplane, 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 airplane. Next. Airplane, airplane, airplane. So, sabihin, confirmation verified. Sabihin, na-receive na yung withdrawal. So, check natin dito. Tignan nyo naman sa coins.ph nyo. Ayan siya, pumasok na siya. Ayan na siya. Coins.ph nyo. Ayan. Okay. So, ganun lang gagawin nyo. Punta kayo sa Dropz. Mag-start kayo ulit. Ayan. View website. Diba, zero na siya. Sabihin na credit na siya dun sa coin.ph. So, balik na naman ko. Pantusawa yan. Tayo nyo lang yung reading. Close. Balik kayo doon. Ayan siya, 150. Okay. Thank you for watching. Enjoy clicking.